Chinese food mukbang! Sa atong kaonon kay kani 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 apa ang last. Okay, so mag-start sa diri. Try it nakasot sunod mukbang kasao. Ano bau nagbulan. Ano na nalamit. Ano sa ma-focus nasa seaweed. Kasi lamit ko ka nag-seaweed. Para amoy toyo sa Japan. Karang gikuman nila. Parang tagparat na biscuit. At parang parat na crackers na amoy toyo sa Japan. Amoy bulan. Next. Kulay na yun ito. Weird. Ano ba? Amoy toyo gyapon. Pero ang aron sa kamay. May bakit atis nasa sesame seeds. Sesame seeds kami. Okay na. Ito ano. Bilog. Yapon siya. Rice cracker mga tanya. May cracker. Prawn cracker. Namit ko dyan ang kami. Medyo gahi. Amoy cracker na tamis. Mukhang white na. Tamis, pero sa likod ka parat. Medyo parat. Namit ko siya. Kanina nabilog pero flat lang siya. Kanyang parat siya. Sarap niyo pong pulutan ano yan malamig. This is done. Sarap lang siya. Murang bugiman. Bugiman na rin namin. Ayos kakas. Amoy bugiman dito. Lasang bugiman. Mga times, mga atong mukbang. That's all. Japanese food. Kinakabit na ko itong last. Ikaw na may what. Thank you.